Okay guys, sa pagkakataong ito, sira itong board. So gagawin natin guys, ibabypass na natin itong board na to, itong circuit board, okay? Ibabypass na natin to at ididirekta na natin itong mga motor. Okay, itong mga motor na to, ididirekta natin sa 220 para gumana lang, okay? Kasi itong circuit board niya, control board niya, wala nang pag-asa. Sira itong IC, wala tayong mabili sa raon. Okay? So, anong gagawin natin? Direkta na natin itong motor para gumana. Okay? Magamit. Okay guys? Okay, so lahat ay didirekta na natin. So, wala na itong control. Total, mainit naman ngayon. Mainit sa ating lugar. Okay guys, lagyan natin ng tie para safe tayo. Okay. Para malinis. Okay. Okay guys. Okay. Almost done. Okay. Okay guys, so dito, okay, so sinabi ko nga kanina, itong control board niya, wala nang pag-asa to. So ang ginawa natin guys, lahat ng motor, direkta natin sa 220 kasi total mainit naman ngayon. Madalas naman ginagawa natin, puro naka-high tayo, okay. So itong motor na to, ay para to sa swing, okay, swing yan, swing, so. Ayan, itong motor na to, ito yung hangin niya na lumalabas. Okay? So, naka number 3 na rin po siya para malakas na malakas talaga. So, wala na siyang control. Pag saksak natin sa pag-plug natin to sa kuryente, okay, dire-diretso na, iikot na siya. And then, magsuswing, and then lalabas ang hangin. Okay? Kasi nga po, itong circuit board niya, itong control board niya, wala na. Sira na. Kasi itong IC sira. Napunta ako ng raon, walang mabili. So, no choice, kundi i-direkta natin itong kanyang mga motor. Okay, guys. Babawasan. Okay guys, sa wakas natapos din. Okay, natapos din. Nabuo din natin itong air cooler. Okay. Guys, so tignan natin kung gagana itong air cooler na to. Okay. So, final testing tayo. So guys, it's time to plug in. Okay. Okay guys, let's plug in. Ay nga, testing na nga eh. Test na nga ito eh. Tapil pala, tapil.
Okay na yan? Yan, papel, papel. Dali, papel, kunin mo, papel doon, konti, dali, papel doon. Doon, dali, scratch, papel, dali. Last na to, testing na to. Testing na natin. Okay, guys. Let's see kung gagana itong ginawa ko. Okay, guys. Very good. Successful tayo. Okay. Ngayon, meron na tayo. Okay. Newly rehab na air cooler. Okay, guys. Kung nagustuhan niyo itong video ko, okay, please click the subscribe button and also the ring button. Okay, para ma-notify kayo kung meron akong mga bagong video. Thank you, guys.